Hi, good day. Welcome to Math and English TV. In this video, you will learn how to use the verb be in simple present tense. The forms of irregular verb be in the simple present tense are am, is, and are. Ang be ay isang irregular verb. Ibig sabihin, nagbabago-bago ang kanyang form. Ang verb na be ay may tatlong forms sa simple present tense. Ito ay ang am, is, at are. They are used as linking verbs in the simple present tense to express general truth, present state, and situation. Ang am, is, at are ay ginagamit na linking verbs sa simple present tense para masabi o maipahayag yung katotohanan o yung kasalukuyang kalagayan o kondisyon at sitwasyon. Kapag ginamit natin ang am, is, at are sa pangungusap sa simple present tense, walang aksyon na ipinapakita, walang kilos. Nagpapahayag lamang tayo ng totoo, ng kalagayan o ng sitwasyon. Ang am, is, at are ay ginagamit para maidugtong o maiugnay ang subject o yung pinag-uusapan sa iba pang salita sa pangungusap na naglalarawan sa subject o sa pinag-uusapan. Ngayon, tingnan natin kung paano ginagamit ang am, is, at are sa pangungusap sa simple present tense. Kapag gagawa tayo ng sentence o pangungusap, dapat may subject at may verb. Ang verb na am ay ginagamit sa subject na I am. Ang contracted form nito o yung short form ay I'm. Ang contracted form or short form ay ginagamit sa spoken English language. Ibig sabihin, ito yung ginagamit ng mga native English speakers sa kanilang pakikipag-usap. Kaya, kung napapansin ninyo, yung mga Amerikano ay mabibili silang magsalita. Dahil ang ginagamit nila ay yung short form. Pinapaiksi nila yung words. Okay, gumawa tayo ng sentence. Example, I am a teacher. Yung subject ay I at yung verb am. Pwede nating paiksiin ang pangungusap na ito gamit yung contracted form ng I am. Gamit ang contracted form, ang sentence ay I'm a teacher. Pwede rin tayong gumawa ng negative sentence. Dadagdagan lamang natin ng adverb na not yung verb na am. At gagamitin pa rin ito sa subject na I. Ang short form nito ay I'm not. Okay, sa sentence, pwede nating sabihin I am not a teacher or I'm not a teacher para mas mabilis at parang natural yung pagsasalita natin. Yung contracted form ang gamitin natin. Ganito ang paggamit ng verb na am sa simple present tense, sa positive sentence at negative sentence. Tingnan naman natin ngayon ang paggamit ng verb na is sa simple present tense. Is used if the subject is singular. Ang is ay ginagamit kapag ang subject o pinag-uusapan sa sentence o pangungusap ay isa lamang. Kagaya ng pronouns na he, she, and it. Ang he at she ay ginagamit na pampalit sa ngalan ng tao. Ang he ay ipinapalit sa ngalan ng lalaki. At ang she ay sa babae naman. Ang he at she, isang tao ang tinutukoy niyan. Itong it, ginagamit ito sa bagay, isang bagay. So, kapag ang subject ay he, she, o kaya naman ay it, ang gagamitin nating verb ay is. Pwede rin tayong gumamit ng contracted form. Yung he is ay his, ang contracted form. She is, she's. It is, its. Okay,
gamitin natin ang mga ito sa sentence. Example, he is a basketball player. Sa contracted form, he's a basketball player. Next, she is a college student. Yung short form, she's a college student. Another sentence, it is beautiful. Ang contracted form ay, it's beautiful. Affirmative or positive sentences ang mga ito. Ngayon, bumuo naman tayo ng negative sentences. Para maging negative yung sentence, yung verb na is, dadagdagan lamang ito ng word na not. Magiging is not. At gagamitin pa rin natin ito sa subject na singular. Gagamitin natin ulit ito sa subject na he, she, and it. Ang full form or full words ay he is not, she is not, it is not. Ganito naman sa contracted form. Merong dalawang paraan ng pagpapaiksi ng mga ito. Pwedeng i-contract yung subject at ang verb na is, at pwede ring i-contract yung verb na is at adverb na not. Kagaya ng he is not, pwede siyang maging he's not or he isn't. Ang she is not, she's not, or she isn't. It is not, ang contracted form ay it's not or it isn't. Kahit alin sa dalawang contracted form ay pwedeng gamitin. Pareho tama yan. Ginagamit yan ng mga native English speakers. Ngayon, gamitin na natin sa pangungusap o sentence. Example, he is not a basketball player. Sa contracted form, he's not a basketball player or he isn't a basketball player. Next, she is not a college student. Ang contracted form, she's not a college student or she isn't a college student. Another one, it is not beautiful. Ang contracted form, it's not beautiful or it isn't beautiful. Ayan, ganito yung paggamit ng verb na is sa negative sentence, sa simple present tense. Pero, ang verb na is ay hindi lamang ginagamit sa subject na he, she, at it. Ginagamit din ito sa singular subject na noun o yung mga ngalan. Ngalan ng tao, ngalan ng bagay o hayop. Basta, singular subject pa rin. Examples, my father is a farmer. The flower is on the table. Carl isn't my friend. Tom's car isn't new. Let's proceed to the verb are. Are is used with a plural subject. When we say plural, it refers to more than one. So, if the subject is 2, 3, and more, we need to use the verb are. Ang are ay ginagamit kapag ang subject ay plural. Ibig sabihin, kapag 2, 3, 4 pataas yung pinag-uusapan sa pangungusap, ang verb na gagamitin ay are. We can use the pronouns we, you, and they as subjects. Pwede nating gamitin na subject yung pronouns na we, you, and they. Ang pronoun na we ay nasa first person plural. Ibig sabihin, ng first person, yung taong nagsasalita. Plural ito, we, tayo. Ang you ay second person. Ibig sabihin, ito yung taong kausap. Ang you ay pwedeng singular at pwedeng plural. Pwedeng isa lang yung tinutukoy, pwedeng marami. Pero, kahit na isa lang yung tinutukoy ng you, sabihin natin isa lang yung taong kausap mo, are pa rin yung gagamitin nating verb. You are. Ang pronoun naman na they ay nasa third person. Ang pinag-uusapan. Plural din ito. Kaya are ang gagamitin. They are. So, kapag ang subject ay we, you, and they, gagamitin ang verb na are. We are,
you are, they are. Sa contracted form, ang we are ay were. You are, your. They are, their. Okay, gamitin natin ang mga ito sa pangungusap. Example, we are busy. Sa contracted form, we're busy. Next, you are smart. Ang contracted form nito ay you're smart. Another one, they are happy. Ang short form ay they're happy. Affirmative or positive sentences ang mga ito. Ngayon, gumawa naman tayo ng negative sentences. Gamit pa rin ang verb na are. Para maging negative ang sentence, dudugtungan lamang natin ang verb na are ng word na not. Are not. Gamit ang subject na we, you, and they, ang full form ay we are not, you are not, they are not. Ginagamit din ang short forms or contracted forms ng mga ito sa spoken English language. Ang short forms ng we are not ay we're not or we aren't. Ang you are not, ang contracted form ay you're not or you aren't. At ang they are not ay they're not or they aren't. Kahit alin sa dalawang yan ay pwedeng gamitin. Okay, gumawa tayo ngayon ng pangungusap. Example, we are not busy. Ang contracted form ay we're not busy or we aren't busy. Another, you are not smart. Ang contracted form ay you're not smart or you aren't smart. Next, they are not happy. Ang contracted form ay they're not happy or they aren't happy. Okay, alam na ninyo ngayon kung paano gamitin ang verb na are sa positive at negative sentence. Ang are ay ginagamit kapag ang subject ay plural, kagaya ng subject na we, you, at they. Pero, ang are ay hindi lamang ginagamit sa we, you, at they. Ginagamit din ito sa iba pang subjects na plural din. Yung nouns na subjects o yung pangalan. Yung ngalan ng tao, bagay, hayop, ideas. Examples, the children are in the classroom. The cars are expensive. Jade and Rose aren't my classmates. My classmates aren't noisy. Ngayon, tingnan naman natin kung paano ginagamit ang verb na am, is at are sa interrogative sentence or sa question sa simple present tense. Sa interrogative sentence or sa question, nauuna yung verb kaysa sa subject. Okay, tingnan natin yung verb na am. Ang subject na gagamitin natin sa verb na am ay I. Kapag magtatanong tayo, nauuna yung am kaysa sa I. Examples, am I right? Am I late? Ganyan, nauuna yung verb na am kaysa sa subject na I kapag tayo ay nagtatanong. At ang sagot sa tanong na ganito ay short answer lamang. Sa tanong na am I right, ang sagot dito kapag positive ay yes, you are. At kapag negative naman, no, you're not. Or no, you aren't. Short answer lamang. Hindi na kailangan pang ulitin yung words na binanggit doon sa tanong para maging mas natural ang ating pagsasalita, kagaya ng native English speakers. Dito naman sa tanong na am I late? Kapag late, pwede nating sabihin na yes, you are. Kapag hindi naman late, pwede nating isagot ang no, you're on time. Pwede rin ang no, you're not or no, you aren't. Okay, tingnan naman natin itong verb na is. Ginagamit ito sa subject na singular, kagaya ng he,
she, and it. Sa interrogative sentence, mauuna yung verb na is kaysa sa subject. Kaya yung sasabihin natin, is he, is she, is it. Nauna yung is kaysa sa subject. Examples, is he an actor? Is she hungry? Is it your pen? Nakikita ninyo na uuna yung verb na is kaysa sa subject. Ganyan yung pagtatanong gamit yung verb na is sa simple present tense. Kapag sasagot naman tayo sa ganitong tanong, short answer lang. Ito yung pwede nating isagot sa mga tanong na ito. Now, let's proceed to the verb are. Are is used with the plural subject. Ang are ay ginagamit kapag ang subject ay plural, kagaya ng we, you, and they. Kapag gagawa tayo ng interrogative sentence or question, mauuna yung are kaysa sa subject. Kaya magiging are we, are you, are they. Okay, gamitin natin sa sentence. Examples, are we late? Are you sick? Are they rich? Ganito po yung paggawa ng question gamit yung are sa simple present tense. At kapag sasagot naman kayo sa tanong na ganito, short answer lang. Ito yung mga pwede nating isagot sa mga tanong na ito. That's all for this video. Sana may natutunan kayo sa video ito. See you next time. God bless!